kunwari may nakita ko, tapos biglang sipain niya, bababaan ko yun. Stalk ko, siguro crush na artista na lang. Ay. Oo. Na hindi taga dito. Sorry, hindi local. Oo, sino? Si Monica Bellucci. Monica Bellucci? Siya yung, nasa ano yun? Sa Tears of the Sun, Oo. sa Matrix, at kung ano-ano pa. Oo. Siya at sino pa ba? Sino pa kung isa-stalk ko? Si lalaki. Sa-stalk ko May girl na tayo. Sa-stalk ko si Pope. Si Pope. Kasi gusto kong pasukin yung Vatican Archives. Titingnan ko talaga lahat. Uy, ako din. Gusto ko yan. Mag-discover. Papasok ko doon na hindi lang ako makikita. Nandun ako nagbabasa-babasahin. Tama. Katotohanan na baka natatago sa atin. Magandang ugali. Kasi pwedeng gawin nating extremes. Sobrang ganda ng ugali. Tapos hindi siya maganda. Or sobrang ganda naman niya, pero talagang ang pangit ng ugali. Doon ako sa magandang ugali. Kasi lalabas yung ganda niya, yung ganda ng ugali niya magmamanifest din physically yan eh. Sobrang totoo yan. Di ba? Pero yung pangit ng ugali mo, kahit gaano kakaganda, yung pangit mag-ahari yun. Yes, sobrang true. Didilim yung paningin mo sa kanya, parang, alam mo, ang ganda mo sana. Kaso lang, alam mo yun? Yung may ganong effect eh. Pero yung isa, kung on the flip side, kung mabuti kang tao, magandang ugali, hindi mo mapapansin yung flaws. In fact, baka yung flaws pa nga maging endearing pa sa'yo eh. Na parang, alam mo yung gusto ko sa kanya, yung parang hindi niya gustong mag-ayos, pero hindi niya alam na maganda siya. Feeling niya hindi siya maganda, pero maganda talaga siya. Pero hindi niya sa tingin maganda siya, pero ang ganda ng ugali niya. Alam mo yun, may ganun. Yes, tama. Wow, hirap na na. Gusto mo na magaling sumayaw? Oo nga, siguro magaling sumayaw. Sumayaw. Kasi? Para pwede niya ako turuan. Pag meron akong na-encounter na nagpa-power trip, number 1. Oo, power number trip. 2, pag meron akong, yung nagpa-power trip ba, na minsan, ginagalang mo naman yung guard or ginagalang mo naman yung, pero binabastos nila yung mga alam mo yun, ganun sila, masama ugali. Number 1, yun, naginit ako nun. Pangalawa, sa mga matapobreng tao. Talagang naiinis ka agad. Umaakit agad yung dugo mo. Hindi ko man nilalabas sa kanila, pero hindi ako makatagal na may kasamang ganun yung tipong, yes. Ay, layan mo nga yan kasi, yung mga kumakatok sa bintana mo, nagbibenta mo, alis yun, ginagano parang peste. Hindi naman peste yung tao yun eh. Yes. Nahirapan lang. Kung wala ka namang ibibigay, sabihin mo na lang, sorry, wala po. Wala naman yung parang, gaganon mo parang aso, di ba? Huwag naman ganun. Sabihin mo, sorry, next time, kuya, or iha, next time ha, wala talaga ako ngayon. Ganun na lang. Pangatlo, yung mga nananakit ng mga animals, yan. Tama. Kaya kung kunwari may nakita ko, tapos biglang sipain niya yung aso niya, bababaan ko yun. Susugurin ko yun. At saka isa pa, yung sa traffic, yung magbabato ng basura sa bintana, sa harapan mo. Oo, ako babato. Inuulo mo doon. Correct. Ako pag traffic talaga, papulutin ko yun, nakailang beses na ako. Babalik mo sa traffic, kanya? Di ba? Kakatukin ko, boss. Tsaka nice. Hindi naman, kunwari marami siya kasama. So, boss, baka naman nahulog mo lang to. Baka naman hindi mo sinasadya. Parents ko. Totoo. Not former bandmates, not no. Parents ko. So, kung sila makasama ulit. One day naman, pero not soon. Marami pa akong kailangan gawin sa buhay ko. Always your number one SM Radio Station. Love Radio.